Awan mit tim malagip ko Andres, tanablang ko ak. Ngim kabigatan, nagsakit ukil-ukil ko. Narangga, sudah ganun. Pero may nga kinanlok na natukil-ukil mo. Naranggas nga bagbagamit dit Andres. Ako nga talaga Mumbai. Kung inawis ko suna digin inom ta. Sino kumamit inawis mo kay dodowa talang bit nga gininom? Ang kurang ka. Nagmadi boy. Kasjay ajin ang ngukot at tay. Pisti sa Andres, baka dati narami na kanya kajay. Kaji ka ti plano may. Iawit ko suna di sa belan. Ta ipakamamok kiniinang kinitatangkon. Yan! Dapat kanyan! Your decision is very good. Nice. Very good ka lo. Very good nga aso ah. Pwede makasawa tanga taon. Andres, nakita mo nga rod no, ayan na ni Gunjang. Nyatamo dita. Tata lang marumwaran. Mukha mo talaga maasawa ni Gunyang. Sa pulam. Oh. Good luck, boy. Good luck to your journalist. Journalist, reporter mo. Journal! Journal? Madi ah. Journey kaya. Mali yung bagak. Journey. Journalist ka naman ito na reporter. Tagar-tagar mo talaga yung Miss Boy ah. Huwag kang mag-alala, boy. Gastos ko lahat. Ano gusto mong alak? Imported? Exported? O expired? Ano kayo kung expired din ko buhay mo ngayon? Ano? Gusto mo? Ang bata-bata mo palang ulaning ka na eh. Hoy, Andres! Tigil-tigilan mo nga ako? Ang tagal kong naghintay sa message mo. Tapos hapon na. Wala pa rin. Huwag mo sabihin. Ano Gunyang? Hindi kaya yung asawa mo yung nagsisip din sa lato-lato ni Baak? Huwag kang magbiro ng ganyang Gunyang. Kahit babae ka, parang ka talaga tarupang. Kahirami ng mata pinatiri. Ay! Halili na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Natawa ako ni Andres tat. Minsan na nagpainom, hindi mo rumrumar. Sa wakas, nakatakas mo lang. Madi mo siguro sumarunong rin. Gusto nagsit-sit kanya. Nagkisabanan, nakasaroon sa amon ni bagat ko. Apo, nilakit di ka butok na kinimanang ko ato na yan. O, ang tartarayan. Aray ko.
Nagsakit pa ito sikot ko. Uy, Andres, apay tagtartaray ka. Punay tangis mo. Mas labat dati asmamon. Dati kami na-reject ang talong boy. Kasi nag-iihip kanyak. Sino pa'y kumati sa baling agayab kanyam? Kidino, bakit mo lang? Kumadi na maamo ni bakit mo tumakas sa ibalay boy. Ana? Tumakas ka? Siguro daman tinaramid mo nga kalukwanay. Ay, tungang. Ay, pinaginom ta di balayaw, di na palabas. Sinundo na di bakit ko di balayaw. Kinagungunam nagpigsakan to mga mga agaways. Kumakainin nung nga raw. Payataw eh. Ay, mong gayam. Kumusta mo tayo pinag-blot niya ni Gunyang? Medyo ay dati taba ko, yung kaya ka pa nga itulog. Ha? Sak, itulog mo boy? No, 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 no. I'm living without you. Ne, sa bali ata English mo Andres. Dati tamang mga talagan. You don't believe in me. You don't believe in me. I never know what you see to me. Huwag mo makatawain na ka. Boy, makaturturo ka sa amin tayo. Kiturog mo na, boy. Turog mo. Ano nga ay? Nalipata man. Tingin na baratot man. Awan mit tim malagip ko Andres, tanang blangko ak. Ngim kabigatan, nagsakit ukil-ukil ko. Narangga. Sudah ganun. Pero may nga kinanlok na natukil-ukil mo. Naranggas nga bagbagamit dit Andres. Ako nga talaga Mumbai. Kung inawis ko suna dyan inom ta. Sino kumamit inawis mo kay dodowata lang but nga gininom? Ang kurang ko. Nagmadi boy. Kasjay adi nang ngukutatay. O kisti sa bamit para kasi lang mabubuting kan. At ati mapalpalam kinatarkok mo kinabakit mo. Sino mo lang baka mabuto nga di agpistut kanyak boy? Baka ni bakit ko lang nga dahil so kasjay adi reaksyon ka. Talusod kamay lang. Awing gayam. Sino gayam ti nangyunig kanya kinji balay di na bartikak. Hindi ka mau. Basta tamaw. Sumampo na gunyang. Tapos, nakatulog ka dito ka mau. Bakat na ka. Tapos, inyulog na ka di balay mau. Haji lang. Ini gunyang. O kisti sa Andres baka dati naramid na kanya kajay. Kaji ka rin plano may. Anak ko nam? Ano nga plano yo? O kisti sa Andres. Madi ata nga raramidi mo.
Kahit ko lang makasawa kang boy. Tamadanaga naklaunay kanya mo. Pisti sa bahanan. Madi nga tasuna di kumunot di ukul-ukul ka. Apay mo din kaya boy? Pisti sa bamandres. Agar aramid ka ti plano nga madi na bagbagana. Nada kita ating nga tao na ya. Apay mo din nga type ni Gunyang? Diyak ka mo Andres. Nim no, iso na tigasat ko. Asaway ko na. Butal masasawa mo tin. Kasta ah. Tamadi ka nga matuluyan nga mabaa ka na rin. Andres. Hindi nga tati nangyari kanyaman kini Gunyang. Apay sakti pagdamagam. Apay, kawan po sport mo, yung nagdinakayaw. Awan nga rod. Ngim kabigatan. Maditi bagbagik. Kasla minalo-malo ba? Ay na. Sinyali sa atamboy. Naday narami na kanyam ni Gunyang. Talaga desperada kanyam ni Gunyangan niya. Kaya na nga talaga maasawa na kan. Talaga, Andres? Bumboy. Iso nga si ka. Patula mo. Takwa. Sakto ti bala ti kayaw nga pagsungrod ng kasaryaw. Pisti sa banat ko yan. Puro ka kayo-kayo. Grupo baka pungdulay. Kaji lang mo ti kayak. Kano kaya mau? Siyak lang nga mami nagluto diyan dayaw. Ng kasaryaw. May ka. Kasarkada handaan mit ta arta panunot mon. Tsaka madiak pa mit sigurado kanya na. Tsaka anak pa managun kanya na. Ukis sa banat tuya. Sikapin nga talaga ti mati siguradaw. Palay na nga lang lumalapit sa baka. Madimpay lang nga tuktukan. Dugyot. Kiniplak na. Loko ate. No, ayatak mit lang ni Gunyang. Damit lang at pati pag-asak kanya na Andres. Ay, kit na day. Apo na laki nga mulmulong mo. Isuna lang ang tagal aramid ti posmubon. Tama asawa na ka lang. Kasano ngayon no, at katawan ko lang ang habol niya. Kinati barbas ko. Ay, taki ka nga talaga. Apay, natapanunot mo. Para takim mo man. Awalan Andres. Daradya kimot na ipanunot ni Bakay. Tinamayat nga rami daw. Katungtungam no Gunyang. Damagam no. Ang dati nangyari kanyayo. Kababain mit ano, damagi ka Andres. Kano kung makabain mo? Duldog. Kadamagam lang mait. No dati nangyari kanyayaw. Panagutamong. Tapos pakasaram nga tapusan. Kasano ngayon no, agpaiso nga dati nangyari kanya may. Hindi congrats yung kasjay. Isa ka nang ganap na dakilang lalaki. Sa bagay, isto ata ko naman Andres. Tanod dati nangyari kanya may. Iyawit ko sunay di Isabelan. Ta ipakamamok kiniinang kinitatangkon. Yan! Dapat kanyan! Your decision is very good. Nice. Very good ka lo. Very good nga aso ah. Pwede makasawa tanga taon. Andres, nakita mo nga rod no, ayan na ni Gunyang. Nyatamo dita. Tata lang marumwaran. Mukha mo talaga maasawa ni Gunyang. Sa pulam. Pagsapulak nga rod kanya natata. Ha? Katry mo nga sa pulam dyan sa bagraralay. Baka sumurot. Dakkel talaga tamtama na ito yung asawa ni Manang ko. Isti sa ba, nagmeti daw magkukan niya ma. Kapay madi mapagboboardingan ni Gunyang. Nabayag kayong magkadkadwan. Madipay nga rod Andres. Kaduan naman kit day, da sa pulay. Ay no, sikurot to na. Patala makawal pag sa pulan nakpay. Awang kagayam. Kahit na nga makaasawa, tapos madi na kahit nga kaduan. Boy, if you love someone, just find her. Kisti sa bang, maging English ka man. Kauda man latan. Oh, good luck, boy. Good luck to your journalist. Journalist, reporter mo. Journal!
Journal. Madi ah. Journey kaya. Mali yung bagak. Journey. Journalist ka naman ito. Reporter. Journalist ka no? Ub-ub ka nga talaga. Guys, isbo ang natin eh. Isbo. Ay. Tagal-tagal mo na talaga yung Miss Boy ah. Pagsito. Kisa ba, Manong Andres? Inaramid mo kasi rato ropa kon. Oh, makita nga tambay tata ah. Kadigdigos ko lang, nakang-angsad man taon. Ang dami bibili na. Ito naman din ba? Si Andres yun ah. Hoy Andres! Halika nga muna dito! Bakit ako ang lalapit? Eh, ikaw may kailangan sa akin. Anak ng... Bigyan kita 20! 20! Ang bilis talaga kapag nakakarinig ng pera yung taong to. Asan yung 20? Mamaya na. May tatanungin muna ako sa'yo. Oh, hindi pwede. 20 muna bago tanong. Talaga naman. Oo, ayan. 20. Pwede na ba ako magtanong sa'yo? Iyan. Sino pa nga bang pagtatanungan ng iba? Eh, dalawa lang naman tayo dito. Nakita mo ba si Baak? Hindi. Ikaw, nakita mo ba? Hindi. Kaya nga tinatanong kita eh. Bakit? Hinahanap mo ba siya? Oo nga ni. Bilisan mo Andres, natatay na ako. Ayan o! Ang lawak-lawak ng fish pan. Diyan ka na tumae. Ikaw nga, hinahanap mo siya, hindi mo makita. Ako pa yung hindi naghahanap sa kanya. Makita ko ba yan? Nagpuskol barbas natin nga tao. Nagimasan. Basta ba, mapenararamidong kanya. Taray ko. Wala naman akong ginagawa sa'yo eh. Tinitignan ko lang yung balbas mo. Ang kapal kasi. Pwede ba? Sumagot ka naman ng matino kahit ngayon lang, Andres. Ano? Nakita mo ba siya o hindi? Hindi nga ni. Ang kulit mo din, no? Ano, may tatanungin ka pa ba? Meron pa. Kala mo may kasalanan ka pa sa akin. Kasalanan. Oy,
Wala akong alam na kasalanan ko sa'yo, no? Ah, ganon. Wala kang alam na may kasalanan ka sa akin. Wala nga ni. Ang kulit mo din talaga, no? Ipapaalala ko sa'yo, ha? Diba, yung plano natin, lalasingin mo si Baak. Tama. Diba, sabi mo, i-chat mo ako pag nalasing siya, diba? Tama. Eh bakit hindi mo ako chinat? Maayos ka, Brianna. Pepektusan ko yung ulo mo. Ako pa, boy. Matagal na akong nagpapakalalaki. Hindi na ako katulad ng dati, no? Ayusin mo yung buhay mo, ha. Parparik taropam, no. Sakti mapabwisit mo, kanyam. Easy ka lang, boy. Easy ka lang. Binabantayan lang kita dito. Baka kasi mamaya, may mangyari sa'yo. Huwag mo akong bantayan. Kaya ko naman ang sarili ko. Tsaka wala naman akong kaaway. Kahit pa wala kang kaaway. Malay mo, biglang may kumana sa'yo. Oh, tulog ka. Ano magagawa mo? Aba, chat kita! Huwag mo akong lokohin, Andres. Wala akong na-receive na chat mo. Ay, huwag mo din akong lukuhin gunyang. Dahil chinat kita. Ang bilis mo ang dumating eh. Sinong dumating? Eh, sino pa nga ba? Hindi ikaw. Ako? Huwag mo akong lokohin, Andres. At bakit naman kita lulukuhin? Di ba nga binuhat mo pa si Baak? Tapos pinasok mo sa loob ng bahay niya? Alam mo, boy, iniingatan lang kita. Alam mo, napakabuti kong kaibigan sa'yo, di ba? Di ba? Huwag ka mag-alala, boy. Hanggat nandito ako, walang pwedeng gumalaw sa'yo. Di ba? Magkaibigan tayo eh. Tropa tayo eh. Ganyan tayo, di ba, boy? Simula ngayon, tropa-tropa na tayo nila, Andres, ha? Close na. Tanggalin mo nga yung kamay mo sa balikat ko. Babaliin ko yan. Sorry. Nasarapan ako sa paghimas. Nasobrahan ako. Kaya nga pala, wala bang gagawin ngayon? Wala. Gusto kong matulog. Kung may pupuntahan ka, pwede umalis ka na. Wala naman akong pupuntahan eh. Boy, gusto mo uminom? Ha, libre ko. Huwag ka mag-alala, boy. Gastos ko lahat. Ano gusto mong alak? Imported? Exported? O expired? Ano kayo kung expired din ko buhay mo ngayon? Ano? Gusto mo? Ito naman. Hindi naman makabiro. Alam ko na yung gusto mo. 2x2. Oh, di ba? Alam ko, paborito mo yun. Mag-aya ka na lang ng iba. Ayokong uminom. Gusto kong matulog. Baka pa, boy. Alam mo, mas masarap matulog pag may konting tagay. Eh, sa ayaw ko nga. Bakit ang kulit-kulit mo? Oh, ano na? Nakalimutan mo na. Naku po, ang bata-bata mo palang ulyaning ka na eh. Hoy, Andres. Tigil-tigilan mo nga ako. Ang tagal kong naghintay sa message mo. Tapos hapon na. Wala pa rin. Bakit ganun? Anong bakit ganon? Sino yung babaeng nagbuhat kay Baak? Hindi mo alam kasi lasing ka na. Eh, hindi pa naman ako masyadong lasing nun ah. Lasing nun ah. Hindi pa ako lasing nun. Anong ginagawa mo, Andres? Yan na nga ba yung sinasabi ko sa'yo eh. Nauna ka pang nalasing. Di ba nag-usap na tayo? Hoy, Andres. Anong iniisip mo dyan?
lasing na siya. Samantalahin mo na. Sige na, boy. Minsan lang naman ako magaya. Pagkatapos nating uminom, bigyan kita 1K. Ano? G? Para saan yung 1,000? Yung 1,000, tip mo na lang. Sigurado ka, wala yung kapalit. Wala. Tutuwad ka lang. O sige, payag ako. Pero akin mo na 1,000. Lo, mamaya muna 1,000. Tagay muna bago pera. Ayo, ikaw na lang mag-isa mag-inom. Kasi sa banat ito yung natao. Nagswapang topping. Ano? Pera o tulog? Oo na, sige na. Oh, ito na. Mukhang pera talaga to. Ano? Sumagot ka. Nag-usap kami kahapon ni Baak. At ang sabi niya, masakit daw yung ukil-ukil niya eh. Bakit daw? Ewan ko. Nagugulan ako. Eh, sino yung babaeng naglaro sa lato-lato ni Baak? Nilaro? Lato-lato? Naguguluhan na talaga ako sa'yo, Andres. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Nagsasabi ako ng totoo sa'yo, Gunyang. Ang sabi ni Baak, masakit yung buong katawan niya, saka yung lato-lato niya. Andres, magsabi ka sa akin ng totoo. Bitawan mo, hindi ako makainga. Ito naman. Ano na, Andres? Nanggigigil na ako sa'yo. Wala talaga akong ibang maalala, Gunyang eh. Basta ang alam ko, sinundo ako ng asawa ko sa bahay nila Baak. Yun lang. Huwag mo sabihin. Ano, Gunyang? Oo. Ano pang hinihintay mo? Bumili ka na ng alak. Doon na lang tayo bumili ng alak doon sa tapat ng bahay namin. At bakit dun pa? Diyan oh, may tindahan dyan. Doon na lang sa may tapat ng bahay namin. Huwag dito. Tapos doon na rin tayo uminom sa bahay ko. Para walang humalong iba. Bakit dun? Mas maganda dito. Ang lakas ng hangin, mas presko. Hay! Huwag dito. Baka mamaya may mga dumaang tambay. Eh di naubos yung tinatagay natin. Ayaw mo nun, edi mas maganda. Mas madami tayong magiinom. Ayoko ng marami. Gusto ko yung dalawa lang tayo. Ano? Tara na sa bahay. Apaya natin pinagkunang kanya kapoy. Amok nga daramidin nga maday. Amok tayo style mo, bulok. Sige na, mauna ka na. Susunod na lang ako. Hindi kaya yung asawa mo yung nagsisip din sa lato-lato ni Baak? Huwag kang magbiro ng ganyang, Gunyang. Kahit babae ka, parang ka talaga tarupang. Eh sino? Sinong sala rin sa lato-lato ni Baak? Isipin mo kasing mabuti. Wala eh. Basta ang alam ko lang, kinaladkad ako ng misis ko, pauwi ng bahay. Tapos binantayan niya lang ako. Yun lang. Alam ko na. Alam ko na. Sino? Talaga? O sige. Wait na lang kita sa bahay ah. Hihintayin kita. Pumunta ka ah. Tapos na ako. Ang mukha tang style mo boy. Bartigin nak. Tapos, ikan na 1,000. Napaya na pinagkunang tubit ko. ATM. Ang sig. Turog kulat ka na. My God. Ang hirap itago. Shit. Yari ka sa akin mamaya, boy. Kay rami ng
winasa nadahanan, kay rami ng mata pinatiri. Ay! Aguray ka dyan balayo, kung ganong umisit ti uwak. Lukdit mo, kanyak to sa ngaribo mo. Sakto. Magagamit ko na yung baby oil doon sa bahay. Kay rami ng winasak na tahanan. Si Mrs. ko lang ang nakakaalam kung sino talaga ang salarin. Ano pang hinihintay mo? Tanungin mo na si misis mo. Yun lang. Bakit na naman? Tumakas lang kasi ako kanina. Baka kapag umuwi ako ngayon, pagalitan niya ako. Eh di pakalmahin mo muna siya bago ka magtanong. Ay, ayoko. Mahirap na. Ano kaya kung ikaw na lang magtanong sa misis ko? Bakit ako? Ikaw na. Asawa mo yun eh. Oh, ito, 200. Sa'yo na to. Basta, alamin mo kung sino yung salarin sa paglaro ng lato-lato ni Baak ko. Wag na, sa'yo na lang yan. Total, ako naman ang may kasalanan eh. Kaya dapat akong gumawa ng paraan. Sige, diyan ka na. Kung sino ka mang babae ka, humanda ka. Bubunutin ko lahat ng buhok mo. Mapataas man yan o mapababa.